Kani pila naman ni ka-harvest kaning punuan. Daghan-daghan na eh. Daghan-daghan na. Daghan yung kamuan. Oo. Malit ba? Yun, dami. Sa inyo pa yun, bro. Yan sa kanila para yung doon na talong, oh. Sa kanya pa lang. Yan. Harvest tayo. So, time to harvest na po. Mag-harvest po kami ng talong ni Marvin the Roder. Yes. Exchange po ito. Yung dragon fruit sa akin. Sa kanya yung talong. Masarap talaga yung talong, guys, na yung inihaw, no? Mag-inihaw kami. At saka, tapos yung ginisang talong. So, yan na si Marvin the Roder. Nag-harvest na. Nag-start na po siya mag-harvest, guys. So, tingnan natin. Largo na siya. Bro, di na siya mag-cutting, bro. Dili na, no? Okay na, no? Yes, ayan, no? Si Marvin the Roder, yan. Tingnan natin. Kato si Jongjong Bruno, dagan to iya, no? Yan. Ito niya ako man pag katong ganito pagkapugot. Dito sa baho. Kapila niya ma-harvest, bro, sa usa ka buwan, bro? Bro? Kapila niya siya ma-harvest sa usa ka buwan? Depende raw niko. Karon kay kung may abunuhan. Oo. Abunuhan sa kanila. Kani pila naman ni ka-harvest kaning punuan? Daghan-daghan na eh. Daghan-daghan na. Daghan yung kamuan. Oo. Malit ba? Yun, dami. Sa inyo pa yun, bro. Yan sa kanila para yung doon na talong, oh. Sa kanya pa lang. Yan. Harvest tayo. Unexpected harvest po ito, no? Kasi surprise. Nag-PM kasi ako kay bro, tapos siguro busy si bro, meron siyang ginagawa, no? Oh. Pwede na na. Okay na, bro. Yes, no? Sarap kaya ng eggplant. Kamay lang, bro, eh. Bayaran ko na, bro. Ayaw, bro. Asa ni mo itanong ang dragon fruit mo, bro? Ato sa kong lula. Sa lula ni mo. Katong yo. Ato ni may butang. Yan. Gagmay ka man niya. Oo. Ato yung pwede niya. Para nakay ako antara ko. May ulot-ulot ng uban. Ito ni ba? Kamay lang, bro. Yes, yan, oh. Para matagba pagkaon. Masarap talaga yan sa inihaw, no? Inyuhan ning baboy, bro? Oo. Si wala kay ko kakitaan niya. Yan po yung baboy ni Marvin the Roder, guys. Isa, bro, beg? Pig? Babe. Babae pala to, guys. Babe talaga yung pangalan, no? Si Babe talaga. Hi, babe. Kumusta ka na, babe? Tapos ka na bang kumain, babe? Yan o ang baboy ni Marvin the Roder. Si Babe. Babe pala, guys. Si Babe. Yan. Karamihan talaga pag sa bukid, ganito yung mga baboy. Kasi mga wild baboy daw. Mga wild baboy po yung inalagaan nila, no? Mga Bisaya. Yes, mga Bisaya nga baboy. Tapos dito, guys, meron din ditong yan, oh. River. Always flowing po talaga yung river dito. Yan. So mag-ingat tayo kasi masim po sa Tinubdan Falls, no, na mabaha po. Tapos kailangan talaga mag-ingat tayo, no. Yan, patungo po dun dito sa falls, dun sa falls. Yes, big. Big. Kumusta ka na, babe? Ang babe ni Marvin the Roder. Nanganak na ba to? Hindi pala kasi bago to, eh. Mo ni katong kayongits, bro. Lagi nakuha. Yun, guys, yun palang baboy na yun. Kayongits pala yun. Kita ko kasi yun sa vlog nila nung binibili ni Marvin the Roder, guys. You know, yung dako na lagi.
Imo ni pa na yun bro, no? Klaro kayo. Nawa lagi. So gawin niyang inahin yung si babe. Sabi ni Marvin Darode. Yan. Sakto na bro, dakahanan na bro. Bro. Sakto na yan. Sakto-sakto na yan bro kasi ang dami na yung nakuha niya. Grabe talaga si Bro Marvin. Yan yung mga talong. Yung iba, nilagyan talaga ng plastic bro, no? O dahon. Para hindi masira guys. Ito naman yung mga maliliit, hindi niya nilagyan kasi safety yan. Diri napita, no? Yeah, may hapon. Hello po, yan. Hi, si hi. Hi. Mawaw na siya, bro. Mawaw siya. Yan, oh. Okay na bro. Salamat kayo, bro, eh. Yan, ang dami. Salamat kayo, bro. Thank you kayo, bro. Pila man, bro? Ayun na po. Yan, yung talong. Mabuhay ka na magkukuhaan. Libre ka na ato ko sa Bao. Dito ka sa Bao, bro. Classmate. Salamat kayo, bro. Yung video mo, bro, sa Facebook, bro, ang dami ng views, no? Yung nagluto kayo. 200. Oo. Nag-viral yun, bro. Tapos yung kay Angel Ann, grabe yung kay Angel Ann, no? 3, maglapit na mag 4 million, bro. So yan po, no? Malaking tulong po yan. Malaking tulong nga. Oo, yung pagluto mo. Una kay 2,000. Tapos ngayon biglang nag 3,500 na. So kung ano yung nag-viral sa'yo, bro, yun ulit-ulitin mo. Yung mga kaiba yung lutuin mo, bro. Gaya ng mga, yung mga puso, pati basta, yung mga previous video mo. Yung nag-vlog ako dun sa Bigos, pagluto. Tapos nung nagluto kayo ng kinaumagahan, mukbang kami ng utan. Viral din, magkano na? 30 plus na yata. Oo. No? Grabe kaya talaga. na-sit up ko yung dahil mo na tissue. Naggulang-gulang sa tissue. Ay. Madapa. Sira na yan. Gulang na siya. Nagulang na yan. Nagulang na. Ayaw ka rin next no? Daghang na May salamat kayo, bro. Daghang salamat. Maraming salamat po talaga kay Marvin Darode. Dahil binibigyan niya ako ng talong. Gulang-gulang pagit tissue. Sakto na siya ka ng gisahon. Di lang ni masugbang kay bati ng sugbahon ang guwang, bro, no? Torta. Oo. Yes. And thank you sa diniliver mo talaga yung dragon fruit. Kasi sabi ko, pupunta lang ako kay Marvin Darode, no? Kasi sabi ko sa kanya, nag-chat ako sa kanya na, bro, punta ko sa inyo, tapos bigay ko na po yung 4 kilos na in-order niya. Yes. Tapos hindi siya nag-reply, busy po siya. Doon ako. Siguro meron siyang ginagawa doon, di ba? Abangan lang natin, guys. Abangan natin. Abangan nyo, guys. Surprise natin. Natawa talaga ako lumipad doon sa mundo. Basta, yung nangyari. Ako yung unang nakasaksi, bro, no? Sa yung pinapalipad mo. Ano kaya yun? Basta. Maraming salamat, bro. Bro, amping. Thank you din, bro. See you soon. Mo chat ko ni mo ini ka. Ano man, laki-lakaw? Kuan, Lunis. Martes. Kung Bernis ka Bernis. Bernis busy ni atong Cebu siguro na. Kato ka na lagay lun. Hapon lang adto. O pwede sa hapon. Martes Lunis, Martes. Diop mo ko Martes. Merkulis adto dito. Bisig hapon mga alas 4. Or ng klase. O ihatod na lang nako. Pwede sa baka to nako logo. Oo, may painanan lang, bro. Pwede sa. Sige, bro. Nga IPM sa ako pila ka buok ha. Kaya ako to lang 1 sack na lang. 1 sack. Sige. So yan guys, maraming salamat once again. Marvin Darode. Tapos si Mama Roder at si Papa Roder is nasa loob po. Hello. Ayan. So, maraming salamat din guys, no? Yan, no? Ang talong, ang daming talong. Hindi kagandahan yung talong kasi pero maluto yan. Masarap na to. So, sa diskarte lang po talaga kung paano lulutuin yung talong. Di ba? Oo.
turta or inihaw, ganyan. Inihaw. Yan lang po talaga yung turta, tapos yung kinilaw, pinakbe, tapos yung ginisa, ginisa. Masarap yung ginisa, Oo. yung chap-chapin ba? Yung turta, lagyan ng itlog. Yung Do, bro? iba kasi yan, merong may uod. Oo, Pero, so sa ginisa lang yun. Kasi maihiwalay natin yung may uod, tapos yung walang uod, guys. Thank you. Ayan, maraming salamat din. Kasi, yun nga, binigyan niya ako ng talong, yes, fresh from the farm po talaga. Si Marvin Daroder po yung nag-harvest nito, guys. Maraming salamat po talaga, no? Yes. Always welcome po ako dito sa kanila. Thank you po talaga. Yung plano natin doon sa Marino, sana matuloy yun, bro. Matuloy yun, bro. Asahan natin, bro. Kasi gusto ko rin pumunta doon. Kasi niya daw, Sabado, Domingo. Di ko pa di-off, hindi ko di-off, di ako maka-di-off dyan, bro. So yan, bye-bye, ingat po. Thank you talaga, bye-bye. Bye-bye, ingat, thank you talaga.